Hi guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon, magsalita po tayong video guys, no? So sa video nito guys, paano ba tayo magbayad ng ating contribution sa ating SSS Gamit through online? So online tayo magbabayad ng ating contribution guys sa SSS. Ano lang po ito guys? Self-employed. Kasi sa voluntary po tayo magbabayad guys, no? So, siyempre, una niyong gagawin guys, siyempre meron kayong SSS application. Napaka-importante yan, tapos meron kayong internet. At siyempre, sa GCash tayo magbabayad at ipapakita po sa inyo, magbabayad tayo ng SSS contribution voluntary gamit ang ating SSS apps. So, ngayon, punta tayo natin by SSS guys, SSS application. So, dito, social security system, lagyan na yung email at saka password. Tapos, guys, click yung login. So, dito guys, ito yung ating dashboard natin SSS application, no? So ngayon, punta lang tayo sa itong PRN na nakalagay. Click natin yan guys sa PRN. So, click natin ang payment reference number, contribution, click natin yan. So, create tayo guys ng kasi history, wala tayong history sa pagbabayad guys. Kasi nga, nagbabayad sa ating company. So, since nasa vacation tayo, hindi tayo mapag-glugan nating company. So mag-voluntary tayo magbayad natin SSS. So, click natin ang create. So, dito guys, membership type, select lang yan. So, voluntary tayo ngayon guys, no? Click natin yung voluntary. Tapos, from to. So, click natin yan. Ngayon, May na yun. Make to May. So, 1 month lang guys. Select premium. Magkano yung babayad niya? Mayroong papilian dyan. Pinakababa po is 750, 825, 900. So, ang pinakamataas, 5,050. So, yung ibabayad natin guys is ito lang po yung 825 pesos. Yun. Pension booster only. Ay, wait lang guys. Ulitin natin kasi na-cancel. So, ngayon guys, click natin itong generate pin. So, 825 po yung babayaran natin. Tapos, click natin ang generate pin. So, ito po yung generate pin, membership type, voluntary, applicable period, May 26. May 26, SSS contribution, 825, pension booster. So, ayan. We want to continue. So, click natin ang okay. So, ayun. So, ayan guys. Meron na tayong payment reference number. So, ayan na po yung payment reference number natin. So, babarayin natin na yan guys. Through GCash. Babarayin natin sa GCash, no? So, punta tayo sa GCash guys. So, iyan na lang yan guys. Screenshot ninyo lang, screenshot lang yan. Ito po yung payment reference number natin guys. So, ayan. Applicable period. Ayan. So, ayan. Screenshot na natin yan, no? Screenshot natin yan, guys, or i-download. So, tayo natin i-download. So, ayan. Download plus. So, punta tayo sa GCash, guys. Ito pa yung PRA natin, guys. Payment reference number. So, ayan na po yun. B. So, parahin na po natin yan. Lagay dito, guys. P. Are you sure you want to proceed with the payment? So, click natin ang yes. So, dito guys, may papapilihan dito guys, within Maya account or GCash account or credit card or debit card. So, sa Maya account guys, meron siyang bayad na 10 pesos to 6 pesos service fee. So, sa GCash naman guys, is mayroong bayad pa rin na 10 pesos to 6 pesos yun. So, sa Maya account, na tayo guys sa Maya account. Click natin yan. Tapos, Maya account, membership, convenience fee, booster. So, may convenience fee siya na 10 pesos, tapos service fee 6 pesos. So, 16 pesos po yung mababaray natin sa pag-Maya account tayo guys or GCash. So, click natin itong okay. So, pagka-click na okay guys, dito na po siya dadalhin, no? QR na e-wallet, Maya or GCash. So, dito tayo sa Maya guys. Click natin ang Maya. Tapos, ito po yung QR code ng Maya guys, no? So, i-ano natin yan guys, i-QR code natin yan. Halagay guys, use Maya account to login, ready to pay, or scan. So, yun yan. Di, login or scan. And guys, payment successful. Completed. Dito yung nakalagay na araw, date. So, payment method, may wallet. Purchase item. So, ayun. May SSS payment. You have successfully paid on May 4, 2026. PRA numbers, applicable period May 26. Amount contribution is 825. Provident fund, 0 pension booster, 0 convenience fee, 10, service fees, 6 pesos. So, talaman is 841. So, ayan, no? As transaction. So, ayan, nabarayan na po natin, guys, yung ating SSS contribution for voluntary. So, click natin yung post. So, pwede natin screenshot, guys. Screenshot natin. So, close natin yan. So, ayan. Tingnan natin, guys, no? Sa PRN. Click natin. Contribution. Click natin.
then back tayo. So at ito guys, ito na siya guys, no? Ito. So ayan, click yan. Access ka ng contribution. So yun lang po guys, no? So nabarayan na po natin. So click na din last posted contribution, click natin yan. So ito. So, na-post na po siya guys. May 2018 in 2026. Year 2026 guys. So ngayong taon na po ngayon. January, nakabelas by this January 2050. So ngayon is May ngayon guys, May 2026. So 825. So posted po siya agad guys, no? So ayan. Yan lang po ang gagawin guys. Paano magbayad ng SSS Voluntary Contribution. So ayan. Kung kayo po isiman, tapos pag siman po guys is pag bakasyon is wala, hindi po nababayad yung company namin pag bakasyon. Pag nagsampa lang po, nababayad yung company naman pag nakasampa lang po kami sa barko, kung naspire po lang po kami. Pero pag nas bakasyon, walang bayad, hindi nahulugan yung isis namin. So, ang ginawa ko is na voluntary na lang ako na provide buwan pag bakasyon kasi para may mahulugan po yung isis ko. Yun ang po gawin natin guys pag mag-voluntary tayo magbayad ng isis, no? So ayun, dito lang po nagtatapos itong video guys. Sana matutunan naman kayo paano tayo magbayad ng ating SSS contribution gamit ang ating